Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ni JR na itago na lang natin sa pangalang Jerry. Taong 2003, Binalbagan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Jerry sa isang construction company dito sa Negros. Napakalaki ng kumpanyang ito at may iba't ibang sangay ito sa buong bansa. Magtatatlong taon na siya sa kumpanya at dahil sa husay sa trabaho ay itinaas ang kanyang posisyon bilang foreman. At nangyari ang kakaibang karanasan ni Jerry nang ma-assign siya sa Binalbagan. Isang tulay kasi ang itatayo ng kumpanya sa lugar. At bilang foreman, sinama siya ng kanyang engineer sa site para ma-survey nila at maestima ang mga gagamiting materyales pati na din ang dami ng taong kakailanganin. Pagdating nila sa lugar, ay agad napansin ni Jerry ang unang tulay. Yun kasi ang papalitan nila. Bale, gagawin nila ang bagong tulay bago sirain yung luma. Konting description lang sa lugar. Dito kasi iikot ang kwento. Ang site na pinagtatayuan ng tulay ay malapit sa bukana ng ilog na pasukan ng tubig alat at talagang malakas ang agos dito, lalo na pagpapa-low tide. At ang paligid ng tulay ay mga kabahayan. Dahilan para maraming tao ang madalas na naka-standby sa lumang tulay. At dahil sa hindi na ito dinadaanan ng mga sasakyan, ay ginawa na din itong palaruan ng mga bata. Habang nag-iikot si Jerry sa paligid, ay may isang matanda ang lumapit sa kanya. Agad naman niyang binati ang matanda. "Mayong aga, Tiyoy. Ano pong maitutulong ko?" tanong ni Jerry. "Gagawin niyo na ba itong tulay? Nako, mag-iingat kayo ha. Maraming kinuhang buhay ang tulay na ito," wika ng matanda. At ayon pa dito, nung itinatayo pa lamang ang tulay, ay 3 dalaga ang pinatay at inilagay ang dugo nito sa mga pundasyon ng tulay. Natawa lamang si Jerry dahil sa sinabi ng matanda. Pero naging seryoso ang muka ng matanda at nagsalita ito ng, "Totoo ang kwento. Dahil isa ang anak ko sa mga pinatay para ialay sa tulay na ito." Nanayo ang balahibo ni Jerry. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, ay agad nang umalis yung matanda. Bumalik na din siya sa sasakyan. Tiyempo namang kinakausap ng kanyang engineer ang isa sa mga residente. At narinig niya din sa taong kausap ng engineer ang kaparehong kwento na sinabi sa kanya nung matanda. Ngunit, kagaya ng kanyang ekspresyon, ay tumawa rin ang inhinyero. Sinagot lang nito ang kausap niya na hindi totoo ang mga sinabi nito. Dahil ang tatay niya din ang isa sa humawak ng proyektong yun. At habang nasa sasakyan sila, kinausap ni Jerry yung engineer. Sinabi niya dito na ganun din ang sinabing kwento sa kanya nung matandang kausap niya. At kapwa na lamang nila isiniwalang bahala ang mga narinig nila. Dahil sa tinagal-tagal ni Jerry sa pagiging construction worker, ay ngayon pa lamang siya nakarinig ng ganoong kwento. Kinabukasan, agad na nilakad ni Jerry ang mga papeles na dapat asikasuhin. At agad din naman niya itong natapos. Pinirmahan na din ng mayor ang kontrata ng kanyang kumpanya. At sa susunod na linggo, ay sisimulan na nila ang paggawa. Bilang paghahanda,
ay pinauna ni Jerry ang mga heavy equipments na gagamitin. Pati yung portable barracks nila na gawa sa basyong cargo container. Ugali na din kasi ni Jerry na siya ang nagbabantay sa mga kagamitan nila sa mga sites. Kaya nang makabitan ng kuryente ang site, ay agad na siyang pumunta doon. Habang nakaupo siya sa labas ng barracks nila, ay may isang bata ang lumapit sa kanya at nanghingi ng barya. Agad naman siyang dumukot habang nakayuko. Nanonood kasi siya ng pelikula sa kanyang portable DVD. At nang akmang iaabot na niya ang barya sa bata, pag-angat ng ulo niya, wala na yung bata. Nagpalinga-linga siya sa paligid at nakitang walang ibang tao doon kung hindi siya. At dahil medyo maputik yung lupa doon, dapat ay may maiiwang marka ng paa yung bata. Pero nang tingnan niya yon, ay wala siyang nakitang bakas. Kinilabutan si Jerry sa karanasang yon, kaya minabuti na lamang niyang pumasok sa barracks at doon na magpahinga. Kinabukasan ay dumating ang mga tauhan niya. May mga sarili kasi siyang tauhan. At yun yung lagi niyang kasakasama sa mga proyekto na nasasalo niya. Agad niyang ibinigay sa mga ito ang mga dapat nilang gawin bago simulan ang pagtatayo ng mga pundasyon. Nung araw ding yon, ay naroon yung matandang kumausap sa kanya. Nakita niya itong nakaupo lamang sa isang sulok, kaya nilapitan niya ito at kinausap. At nang maupo na si Jerry sa tabi ng matanda, ay nagsalita ito ng, "Sana naman wala nang mamamatay sa gagawing tulay na yan." "Hindi naman ho siguro mangyayari yan, Manong. Maingat naman po ang mga tauhan ko eh," tugon ni Jerry. "Hindi naman ang mga tauhan mo ang tinutukoy ko, kundi ang mga mamamayan." Pagkatapos niyang sabihin ito, ay agad na din itong tumayo at umalis. Nagtaka si Jerry sa mga sinabi ng matanda. Pero hindi na lang niya ito pinansin. Hindi rin kasi naniniwala si Jerry sa mga alay-alay na isinasagawa kapag magpapatayo ng mga gusali. Kaya talagang binaliwala na lang niya yung sinabi ng matanda. Ngunit, nung gabi ding yon, ay nanaginip si Jerry at sa panaginip niya ay nakita niya yung mga sinabi ng matanda. Nakatayo siya sa pangpang ng ilog at noong mga panahong yon, wala pa ang tulay. Sisimulan pa lamang ito. At habang nagmamasid siya sa paligid, ay may nakita siyang isang sasakyan. At may bumabang isang lalaki na nakasuot ng pormal na kasuotan. Kasunod niyang bumaba ang 3 dalaga na nasa edad 15 hanggang 18. Umiiyak ang mga ito. Bagaman malayo siya sa mga ito, ay kitang-kita niya at dinig na dinig niya ang pag-iyak ng 3 dalaga. Nang bigla na lamang may dumating na isang lalaki na may hawak na isang matalim na itak. Pinaluhod nito ang mga dalaga at isa-isang pinugutan ng ulo. At yung mga katawan ng mga ito ay inihulog sa pundasyon ng tulay na ginagawa bago buhusan ng semento. Nangilabot si Jerry sa mga nakita niya hanggang sa magising siya dahil sa niyuyugyug siya ng isa sa mga tauhan niya. "Boss, ano nangyari? Lakas ng ungol mo ah. Binabangungot ka yata eh." Wika nito. Pero hindi sumagot si Jerry. Sa halip ay bumangon ito at nagsindi ng sigarilyo. Naupo si Jerry sa labas habang pinagmamasdan yung lumang tulay. At habang pinagmamasdan niya ang mga haligi nito, ay may naaaninag siyang isang babae na nakatayo.
Nang subukan niyang sipating maigi, nanlamig si Jerry sa kanyang nakita. Dahil ang babaeng yun ay walang ulo. Napatayo si Jerry at dali-daling sumakay sa kanyang sasakyan paalis sa lugar na yon. Put! Pinaglalaroan ako ng isipan ko ha. Put! Talaga! Gigil na wika nito. Kinabukasan ay agad niyang tinungo yung engineer at sinabi ang mga nakita niya. Ngunit pinagtawanan lamang siya nito. Sa makatuwid, hindi naniniwala yung engineer sa kanya. Jerry, ayusin mo nga yung sarili mo. May trabaho pa tayo ha. Wala akong panahon sa mga ganyang kalokohan mo. Wika nito. Bagaman natatakot sa mga nasaksihan, bumalik si Jerry sa site upang ituloy ang kanyang trabaho. Pagdating ni Jerry, kasalukuyang hinuhukay ang pagbabaunan ng unang pundasyon sa pangpang. Habang pababa siya ng pangpang, ay napatingin siya sa ginawang butas. At doon nakita na naman nga niya ang dalagang walang ulo at nakahandusay sa sahig. Tanghaling tapat ay muling nanlamig si Jerry. Napaupo ito at sinapo ang kanyang muka. Bumalik na lang siya sa kanilang barracks at nagpahinga saglit. Ngunit nang sinubukan niyang matulog, ay bigla naman siyang nakarinig ng boses ng umiiyak na bata. Bumangon siya at hinanap kung saan ang gagaling ang iyak pero wala siyang makita ni isang bata. Inisip ni Jerry na bunga lang yon ng pagod niya, kaya hinayaan na lang niya ulit. Ilang araw ding hindi nangyari sa kanya yon at nakatulog din siya ng maayos. Subalit isang gabi, nang tinitingnan niya ang mga pormas na gagamitin, ay nakarinig na naman siya ng boses ng babae na humihingi ng tulong. Nagpalinga-linga siya sa paligid at nakita niyang siya lang mag-isa sa lugar. Wala kasi yung mga trabahador niya, gawa ng araw ng Sabado yon. At lahat sila ay nasa beer house na. Naiwan lamang siya para usisain ang mga naiwang trabaho. Sa pagkakataong ito, ay nilakasan niya ang kanyang loob. Hinanap niya ang pinanggagalingan ng boses. At nang tumingin siya sa poste ng lumang tulay, ay nakita niya ang 3 dalagang nakatayo at hawak-hawak ang kanilang mga ulo. At sa pagnanais na makahanap ng kasagutan, ay naglakas loob siyang tanungin ang mga ito. Ano bang kailangan nyo? Ba't sa dinami-dami ng taong pagpapakitaan nyo? Ako ba yung ginugulo nyo? Tanong ni Jerry. Subalit, walang nagsalita ni isa man sa mga ito. Sa halip ay sabay silang tumuro sa bandang itaas ni Jerry, na kung saan ay may nakatayong billboard na may nakapaskil na isang litrato ng kandidato nang nagsimula ng proyekto. At matapos yan, biglaan na lamang naglaho ang mga ito. Dali-daling umalis sa lugar na yon si Jerry at tinungo ang bahay nung matandang nakausap niya noong mga nakaraang araw. Pinagtanong-tanong niya ito sa mga tao doon at laking gulat niya nang sabihin ng mga tao na matagal nang patay yung matandang yon. 1 taon na mahigit. Dagdag pa ng mga tao, may mangilan-ngilan ding nakakita sa matanda na nakaupo doon sa lumang tulay. Sa may isang sirang upuang kahoy. Umakyat siya dito at naupo sa pag-asang magpapakita sa kanya yung matanda. Gawa nga ng napakarami niyang tanong sa kanyang isipan. Kagaya ng, bakit itinuturo ng 3 dalaga yung poster ng kandidato? Ano ang kaugnayan nito sa kanila?
at ano ang nais nilang mangyari. Iilan lamang ito sa mga tanong na gumugulo sa isipan ni Jerry noong mga oras na yon. Ngunit inabot na siya ng ilang oras sa upuang yon, pero wala pa ding nagpakitang matanda. Hanggang sa naalala ni Jerry yung taong kausap nung engineer. Pareho nga pala yung kwento sa kanya ng matanda at nung taong yun sa amo niya. Kung kaya muli niyang hinanap ang taong yun. Ang problema lamang ay hindi niya alam ang pangalan nito. Ngunit sadyang mapagbigay ang pagkakataon kay Jerry. Noong mga oras na yun kasi, nakita niya yung taong hinahanap niya na nakaupo sa ilalim ng isang puno habang nagtatahi ng lambat. Agad niya itong nilapitan upang magtanong. Mawalang galang na sa'yo, kaibigan. Kung hindi naman sana ako nakakaabala maaari ba kitang makausap? Pagbati ni Jerry sa lalaki. Oo naman, walang problema. Tungkol saan ba yan? Tugon ng lalaki at agad namang sinalaysay ni Jerry ang lahat-lahat. Hindi na nagtaka ang lalaki sa kwento niya dahil hindi lamang siya ang pinagpaparamdaman ng mga multo nung mga dalagang nagpapakita sa kanya. Marami nang pinagpaparamdaman ng mga kawawang multo na yon. Kaya nga hindi matuloy-tuloy ang paggawa ng tulay dahil sa natatakot ang sino mang pumupunta dito. Pero isa lang ang pakay ng mga kaluluwang yon. Hustisya. Wika ng lalaki. Sinalaysay pa niya ang buong pangyayari kung bakit nagmumulto ang 3 dalagang walang ulo. Ayon sa kanya, kalunos-lunos daw ang sinapit ng 3 dalaga dahil niloko sila ng isang politiko na bibigyan ng trabaho at para sumama, binigyan sila ng paunang bayad. Ang hindi alam ng 3 dalaga ay isasakripisyo pala sila sa gagawing tulay. At ayon din sa lalaking kausap ni Jerry, may mga usap-usapan daw na isinangla na ng politikong yon ang kanyang kaluluwa sa demonyo. Kaya naman wala nitong awang inialay ang 3 dalaga. Bagay na nakakumbinse kay Jerry upang sa halip na katakutan ay kinausap niya ang mga multo upang malaman kung ano ang pwede niyang maitulong sa mga ito. Kinabukasan walang pasok si Jerry, kaya ang ginawa niya ay pinuntahan ng isang kakilalang espiritista at pare sa katabing bayan. Pinuntahan niya yon para hingian ng tulong. Isa ring psychic ang paring ito at marami na din siyang napalayang mga kaluluwa. Isinalaysay ni Jerry ang lahat sa pare at agad naman siyang inaya ng pare na puntahan yung lugar. Pagdating nila sa lugar, ay agad na kinumpirma ng pari na may mga nananahan ngang kaluluwa na hindi matahimik sa lugar na yon. Hindi lamang ito 3 dalaga, kundi napakarami pa. Kakailanganin nating magdasal para sa kanila, iho. Wika ng pare. Sa palagay ko, higit pa sa dasal ang kakailanganin nila, Father. Tugon naman ni Jerry. Alam ni Jerry na matagal nang nananahan ang mga kaluluwa sa lugar na yon at humihingi sila ng hustisya sa nangyari sa kanila. Tiniyak naman ng pare na gagawin niya ang lahat upang makausap at matulungan ang mga kaluluwang ito. Agad na din itong sinangguni ni Jerry sa kanilang engineer. Bagaman hindi ito kumbinsido, ay naging matatag ang desisyon ni Jerry na magsagawa ng isang misa sa lugar. Isang misa, Jerry? Nababaliw ka na ba? Bakit naman nating gagawin yon? Galit na wika nito. Oo, boss. Alam ko hindi kayo naniniwala sa akin pero sinasabi ko na sa inyo, ang mga kaluluwang nakikita ko ay humihingi ng katarungan. Kung sa tingin mong kabaliwan ng lahat ng ito, isipin mo nang dapat mong isipin. Pero ako, alam kong kailangan kong gawin ito.
tugon ni Jerry. Ngunit hindi pa din pumayag ang kanyang amo. Nung mga sumunod na araw, may isang hindi inaasahang sakuna na naganap sa site. Nabuwal sa lupa ang isa sa mga crane na bumubuhat ng mabibigat na kabilyada ng pundasyon ng tulay. At sa kasamaang palad, 4 na tao ang nadaganan nito at nasawi. 2 sa mga yon ay ang mga pinagkakatiwalaang tauhan ni Jerry. Sa kabila ng pangyayari ay itinuloy pa din nila ang paggawa at sunod-sunod na trahedya na ang naranasan nila. Nandyan yung bigla na lang sasabog yung tubo ng langis ng mga makina o di kaya titirik ang mga sasakyan sa kalagitnaan ng operasyon hanggang sa marami na sa mga tauhan ni Jerry ang nagsipag-alisan. Sa kabila ng lahat, nananatiling matigas ang ulo ng engineer at sinasabing humanap na lang siya ng kapalit sa mga nagsisialisang tauhan niya. Hanggang sa siya na mismo ang kamuntikan ng malagay sa peligro. Habang naghahakot ng mga bag ng semento ang mga truck, isa sa mga ito ang nawala ng preno at dire-diretsong bumangga sa opisina ng inhinyero. Malubha itong nasugatan at nawala ng malay sa loob ng 3 araw. At nangyari nga ang hindi inaasahan nung gumising ito. Hinanap nito si Jerry na agad namang pumunta dahil akala niya ay may ipagbibilin lamang ito tungkol sa kanilang proyekto. Jerry, nakita ko na ang ibig mong sabihin. Alam ko na kung bakit gano'n na lamang ang kagustuhan mo na magpamisa sa site. Yung tatay ko, may nalalaman siya sa mga nangyari noon kasi kanila ang proyektong yon. Wika nito at agad ibinigay ng inhinyero ang address ng kanyang ama upang mapuntahan ito ni Jerry at matanong tungkol sa mga kaganapan noong ginagawa pa lamang ang lumang tulay. Pagdating niya sa bahay ng tatay ng inhinyero, ay agad niyang sinabi ang kanyang pakay at nakausap naman niya ang matanda. Malugod naman itong sinalaysay ang lahat ng mga pangyayari noong mga panahong yon. Ayon sa matanda, totoo ang mga narinig ni Jerry na may 3 dalaga ang pinatay upang idaga sa pundasyon na gagawing tulay. At simula noon ay napakarami ng nadedisgrasya sa tulay na yon. Andyan yung mga nahuhulog na sasakyan o di kaya ay mga taong nababangga na agad ding namamatay. At dagdag pa ng matanda na ang may kagagawa ng pag-aalay na yon ay isang tao mula sa isang prominenteng pamilya na humawak sa proyekto ng pagpapagawa ng tulay. Sinabi din ng matanda na hindi niya alam ang ginawa ng taong yon, kaya tinuloy nila ang paggawa sa tulay. Pagbalik ni Jerry sa ospital, ay agad naman niyang tinanong ang inhinyero kung ano ang nakapagpabago sa kanyang isipan. At ayon dito, nakita niya daw sa panaginip niya ang ginawang kahayupan ng taong humawak ng proyekto. Dahil maliban pala sa pagpatay niya sa 3 dalaga, ay ginamit pa niya ang mga ito at pinapatay upang pagtakpa ng kanyang kababuyan. Kaya nung makalabas na ito ng ospital, ay kaagad na nagsagawa ng misa sa site. Pinabendisyonan din nila ang lumang tulay, lalo na ang mga pundasyon nito, upang matahimik na ang kaluluwa ng mga kawawang pinatay at ibinaon sa mga pundasyon nito. At agad ding itinuloy ang paggawa sa tulay. Naging matiwasay naman ang pagtatrabaho ng lahat, hanggang sa tuluyang natapos ang bagong tulay. Matapos ang ilang buwan, ay bumalik ang grupo nila Jerry sa lugar upang sirain naman ang lumang tulay sa kadahilanang maaari na itong gumuho at magiging mapanganib na para sa mga taong patuloy na pumupunta dito.
At nang mismong araw na sinisira na ang tulay, ay muling nagpakita kay Jerry ang 3 dalaga. Ngunit sa pagkakataong yon, ay hindi na sila humihingi ng tulong. Nakangiti na ang mga ito at mahahalatang naging mapayapa na ang kanilang mga kaluluwa. Sa paglipas ng panahon, ay araw-araw pumupunta si Jerry sa tulay na yon at nagdadala ng mga bulaklak. Inaalay niya ito sa mga kaluluwang nasawi sa lugar. Sa kasalukuyan, ay ginagawa pa rin ito ni Jerry. Hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi bilang pakikisimpatya sa mga yumao sa lugar na yon. Ipinagtanong din niya ang pangalan ng matandang una niyang nakausap at natunto naman ito ang libingan ng matanda. Kagaya ng ginagawa niya sa tulay, ay palagi niya ding dinadalaw ang puntod ng matanda upang pasalamatan ito. Kasalukuyan pa ding nagtatrabaho bilang foreman si Jerry sa kumpanya. At hinding-hindi niya makakalimutan nung minsan siyang nakakita ng 3 pugot na ulo ng mga dalaga. Okay, shoutout ko muna yung bago kong warrior member na si Papes008 at sa nag-renew ng badge na si Bathala Adventure. Subscribe kayo dyan. Ito naman para sa mga random subs natin. Nandyan sina Andre, Jano Dupit, Jeffrey Fortalejo, Danif Infanto, Burn25, Lord Olivar, at kay J. Durana Genanda. Ang masasabi ko sa kwento, parang ilang beses ko nang narinig o nabasa yung ganitong klase ng tema. Pero ang kakaiba lang sa kwento na to, yung sunod-sunod yung nagpapakita sa kanya. Hindi lang nakafocus kung sino yung nasa title, kasi kung mapapansin nyo, may bata, may matanda, basta marami pang nabanggit dun sa kwento. Hindi ko lang alam kung talagang ginagawa na yan or merong relihiyo na ganyan yung paniniwala. Yung kailangan mag-alay ka ng buhay sa isang estruktura para mas matibay ito. Kasi may ibang kwento naman na kailangan mag-alay ng dugo ng kambing, baboy, tsaka baka dun sa pundasyon ng tulay para tumagal yung tulay na yon. Tapos may ibang paniniwala naman na kailangan dugo ng bata. Dito sa kwento na to, parang kahit anong klase ng tao na lang yung ialay sa tulay, okay lang eh. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.